Tapos sir, asawa mo yan ha? Asawa mo yan. Tapos ka na? Konti lang. Ay, nako, ba't hindi tumahan? May bad 6 Ligaya! Saan mo siya request sa kanila? 4? 4 eh. Wala. Ano wala dala niya? Hindi nawawala. Yung mini bag lang. Kasi kung may iwan niya, i-1,000 pound naman eh. Ipapost namin sa... Nabenta sa online. Pero at least, may babalik sa kanya. Pero wala namang bumibili. Mamili na lang tayo ng mas gusto niya. Babalik o hindi. Salamat. Ako na? Good na ako? Oras na rin. Ay, isang game lang tayo, ano? Malalakas kasi gusto mong kalaban eh. Ha? Malalakas kasi gusto mong kalaban. Ikaw ba? Ikaw?
Kailangan ko guess man, pero textually ka pa. Mata ka kung usapan nila. Sinabukasan ka. Sinabukasan ka. More than half. Walang swing cut. Kaka-contention niya ako ng Alam mo, that's malito ako. Maganda kami, guys. Kanina kung banyo kanina, baka naiwan Ito mo. kaya. Nasunod. Shoulder. Go please. Pati kang dita. Di mo na eh. Wala siyang kasama. Sour friend. Di pa sawa na ka. Wow.
Okay.